Mike and Change Project. So magandang gabi po sa ating lahat. Doon sa first time tayo mapanood sa aking video, maraming salamat. Please subscribe to my channel. Click mo na yan, Doc Gigi Sunga. Doon sa mga lagi naman tayong nakakasama gabi-gabi at naghihintay na ating mga videos bago matulog. Thank you very much po sa inyong lahat, sa lahat ng mga delivers natin. And tonight, ayan, nandito tayo sa Orani, Bataan. Ayan, so, sa mga taga-Orani, mga delivers natin, hello mga taga-Orani. So, nandito tayo ngayon para i-vlog ang bagong restaurant dito sa malapit sa plaza, ang HONGKONG Station. Ayan. At habang hinihintay natin si boss ay, kausapin muna natin si Sir. Hello, Sir. Sir, magandang gabi. Sir Joshua, tama? Joshua. Sir Joshua, ano ba pag HONGKONG Station kasi? So, nabanggit pa sa inyo, Sir, bakit HONGKONG Station? Bali, ano po siya, mahilig po kasi sila sa mga Chinese food po. Chinese food. Kaya nagtayo sila. Meron din po kami sa Balanga. Oh, yung train yun, di ba? Bus po. Bus. Double decker. Sa inyo yun. Puntahan din natin yun. Alright, so nandito pa rin tayo sa HONGKONG Station. Wala tayo sa Hong Kong pero nasa station. HONGKONG Station. Kasama natin si Sir Joshua. Sir Joshua, kumusta po? Okay. Sir, dati kang artista? Hindi po. Hindi naman. Ang gwapo ni Sir eh. Sir, paki-explain mo nga po sa amin, ano po ba yung inyong mga ino-offer? Bali, may special noodle po kami dito. Sir. May beef. Special noodle to. Special noodle. May beef brisket po siya. Porking chicken po siya. Tapos may wonton. Kaya siya special Yes noodle. po. Tapos yung special sauce po. So mamaya, yun ba yung titikman ko mamaya? Yes, ma'am. Sir, ayan. Tignan natin mamaya, special noodles. Okay, so meron ka rin. Halo noodles po. Okay. Bali, pinag-aiba lang po niya sa special noodle. Ito po may soup po May siya. water. May soup po. Yes po. We call it soup nga naman, Ma'am G. Okay? Then, Continuo po. Ano po siya? Lugaw po siya. okay. Bali, ganun din po. May egg po. Pork, chicken sa fish po. Okay. So, ito bali yung mga ano mo. So, meron din kayong rice, gano'n, sir? Yes po. May HK fried rice po kami. HONGKONG fried rice. Opo. May mixed vegetable po siya. Tapos, ano po? Asado po. Asado po. Ay, yes. Si chef po. Oo, nandiyan ito. Okay, himit na natin. Kakosapin na natin may-ari. Ay, si chef. Oh, si Sir Jason yan, di ba? Hindi po. Hindi pa ba siya? Si chef po. Si Chef yun? Kamukha. Chef po na. Bakit tayo pala kasi? Gwapo nyo naman. Ikaw naman pa dito? Gwapo talaga? Nakaya lang po siya. So, Gigi, first, nandito pa rin tayo sa HONGKONG Station, dito sa Orani, Bataan. At kasama natin, Sir. Hi, Sir. Sir, bali kayo po ang chef po. Opo. Sir, ano ba yung ating specialty dito sa ating restaurant? Mga Chinese food po. Chinese food, ano? Ano po ba yung pinakamadalas na orderin sa'yo? Madalas yung niluluto? Gusto po kasi pag may mga comfort food like congee, mga ganun, may mga special noodles. Mga noodles mostly, yun yung mga Chinese. comfort food po kasi yun ano. Oo. Tapos pag mga ano naman po, mga pang-lunch talaga, mga pang-family gatherings, yun nila mga meat courses like mga Hanigaring spirits, baking chicken. Paggabi, gaya kayo, Sir, ano yung mabilis? Pag ano po, halos lahat naman po. Fast moving naman po lahat. Oh. Thank you po, Sir. Thank you po. Thank you po. Thank you, Sir. Salamat po. Alright, so kasama natin Sir Joshua. Sir, itong ating pin repair mo, maraming salamat. So ito ay pang-explain nga Bali, po. ito po yung HK special noodle. Okay. HK tauperol po. HK. Tauperol. Okay. Tsaka po HK peking chicken. Okay, okay. Bali, So, ito mo yung ano po, HK special noodle. May beef na po siya. ay siomay, kinain. Wonton po. Ay, po. Tinikmo ko na kanina. Tapos yung pork po, porking daw. Chicken po. Okay. Tapos may special sauce po siya. Tapos yung tauperol po. Ano po siya, may pork, tapos may vegetable po yung nasa pork po. Fried po siya. Sir, pwede ba natin sabihin ang presyo niya, Sir? Bali po, ito pong HK special noodle, 240 pesos po. 240. 120 pesos po. Tapos 200 pesos po yung half po siya.
So, affordable naman, sir. Affordable naman. Alright, so Delivers, nandito pa rin tayo sa HONGKONG Station, yan, restaurant. Dito sa Urani, Bataan. At siyempre, kasama natin ang napakagwapong manager ng kanilang restaurant. Walang iba kundi ating kaibigan, long time ago pa. Yan, Sir Jason. Hello, sir. Hello guys. Hello Gigi Delivers. Ayan. Sir, Delivers. opo, yan. Ano nga po ang ating why HONGKONG Station, sir? Wow, HONGKONG Station because we love dim sum and noodles. So dito sa HONGKONG Station kami gumagawa ng lahat ng dim sum. So, paborito mo yan. Kaya, naalala mo, minsan may mga, long time ago, may mga Friday fellowship tayo pinakain na dito. Paborito ko talaga yung kumain. So that's why ito ako ngayon. I'm into restaurant business. Why Inurani, sir? Why Inurani? Well, after Balanga, we were thinking kung saan, and since may mga clients kami from Urani, and ito namin at may opportunity dito sa lugar, so we tried. So, kayo na po ba tayo dito, sir? Nag-open lang kami noong August 2017. Open kami from Monday to Sunday. Okay, so Delivers kayo naman, tanungin natin si Sir. Kasi marami nag-aabang ng ating mga vlogs tungkol sa yung mga gusto mag-start na kanilang business. Yung ano ba yung mga tips na pwede nilang makuha, magaya? Sir, pwede ba tayo mag-share ng mga negosyo tips sa ating mga Delivers? Siguro number one, yung passion. Kailangan makita mo kung saan yung passion mo. Not necessarily perfect ka doon or excellent ka doon, pero at least meron kang passion to Yung start tibok ng with. puso mo. Yeah, yung tibok ng puso na tinatawag every day. Yung Yun ang gusto gusto mong mong gawin. ginagawa. And very, very important siya. Kaya parang di ka napapagod no, sir? Kasi passion. Mapapagod din, pero somehow, sa akin na-excite ako mag-create ng bagong menu. So, ikaw mismo talaga yung nagsasuggest, gano'n, nag-research ka. Sir, yan. Sir, ano pa pwede nating... After the passion, I think it's the people. Sobrang halaga ng people. Right people, and napakahirap humanap niyan. Pinakamahirap mag-manage ng people. Kahit napakaganda ng idea, ng passion, pag wala kang right people na nakuha, Ano talaga, no? mamatay ka ng Ito parang naiwan mo na sa kanila to, di ba? Oo, exactly. Tsaka sir, ang hirap ng criteria mo, kailangan gwapo. Nakita mo ba? Napansin ko kanina, parang gwapo mo. Parang gwapo. Sabi ko, Sir Jason nga may-ari nito, bawal ang di gwapo. Oo. Ayan. So, meron pa sir, tayo masishare sir? Siguro pangatlo, patience. Ayan. Hindi ibig sabihin na nailabas mo na yung business mo yun na, uupo ka na lang sa tuloy na. bahay, tapos Oo. okay ka na, mayaman ka, hindi. So, you keep on innovating, planning. Sa'yo yan, no? Yeah. I Oo. think it takes 3 to 5 years para masabi mo na may Yes. negosyo na talaga ako. Oo. Sabi ko, negosyo na talaga ako. Okay. So, very good. Kasi yung iba, kaka-start lang ito. Ano na ako? Entrepreneur na ako. Entrepreneur na ako. Meron na akong ano. Kasi dadampen sa testing time. Testing 9 out of 10 na nagbubukas ng first time na business nila, nagsasara. Oo. So, Sir. imagine mo 9 out of 10. Oo. Pero to sir, parang tatagal ka naman dito. Ano? Hopefully. Pag-pray natin. Opo. Sir Jason, invite na natin yung mga Delivers natin, mga Urani, Dinalpia, sama dito sa Balanga, sa Bataan. Yan. Yes, lahat ng mga Delivers, we invite you dito sa HONGKONG Station Urani, dito sa Bayan, beside Urani Church. We are open Monday to Sunday from 10 to 10 p.m. 10 a.m. to 10 10 p.m. p.m. Okay, madali lang yan. So kung di mo alam, pagbaba mo sa tricycle, sabihin mo lang sa Bayan, dito sa may simbahang malaki, no, sir? Gilid lang tayo. Sabihin mo sa HONGKONG Station, sa Bayan. Yan. Okay, so Delivers, natikman ko kanina. So sulit. Pati presyo, sir, affordable. Yeah, affordable. Swak na swak sa mga magkakaibigan, sa Estudyante. Yes, estudyante. Yan. Tsaka family din. Labi ko nga sa inyo mga Delivers, sa mga family. Dapat na-enjoy natin ang buhay with your family. Hindi masama kung mag-save, pero kailangan nagsiset aside din tayo para makapag-banding tayo with your family and with your friends. Thank you very much, Sir Jason. And sa ating mga staff and crew, thank you very much sa HONGKONG Station. And if you need a speaker for a seminar for student, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Okay, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go!